good morning guys. This is Miss Carmela and welcome to my YouTube channel. For today's video, I will be sharing with you our walking trip, walking experience again. And right now we are in Sabang Beach. So, i-share namin sa inyo yung iba't ibang views. Usually nakikita naman nato sa iba, pero syempre iba pa rin yung ako yung mag-share. And syempre kasama ko ngayon ang aking kabady sa paglalakad, Ate Erdinda, come in. Dito ka, say hi. Dali. Alright, hindi ka makita, dali. Say hi. Oh, yan, si Ate Erdinda. Yeah, okay. Alright, so let's go. Yan. Oh. Nawala na dito yung American Indian. Nasaan ka na? Binalikan kita, pero nawala ka. Hindi ka kumapit. Bakit? Wala na. Okay, but anyway, still nice. Alright. Magsisingkot na lang tayo ng dagat na sa kabila. Magsisingkot ng dagat. Ubusin natin yung dagat, singkutin natin. Para masisingkot na yan. Okay, we're going back kasi next naman doon. Ayan, ang ganda naman ng dagat. Wow, sarap ng picture dyan, ate. Sarap harapin ng bawat umaga, lalong-lalo na kung mayroong kasama. Bawat umaga ay sumisikla, just like a day with Miss Carmela. Pagsama-sama buong pamilya, lahat makakaya. Sarap kabanding ang barkada, just like a day with Miss Carmela. Bakas ang ngiti sa bawat sandali ng pagsasamang kay saya. Sama-sama, lahat makakaya. Sarap kabanding ang pamilya, just like a day with Miss Carmela. Masarap na kwentuhan, panalo sa kanta.